Still as a breeze, a river flowing deep. Don't wanna leave the air you breathe, living mirrors dreams. Hello guys! So nandito na naman tayo. Gagawa ko ng isang makeup tutorial para sa ating Vlogmas Day 6. So, Vlogmas Day 6, if you're gonna want na just get straight to the makeup tutorial, you can just skip this video or di kaya panoorin mo na lang yung nasa Instagram ko na i-upload ko, which only be a 1-minute part of this video vlog. Ang gagawin ko ngayon are for ipa-prepare ko na yung face ko. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko ngayon na kakabili ko lang kanina. The last time sa vlog ko nabanggit ko na merong buy one get one. So, ito yon, Fresh Skinlab. Ayan. So, nabili ko na siya. 49 pesos lang ata, dalawang pack na. So, pwede ko na tong gamitin. Super love na love ko kasi yung aloe vera. Laging aloe vera na mga gamit. Yun yung lagi kong ginagamit para sa ko dati, routine ko. Tapos, yun nga lang, iniisip ko kung bibili ba ako ng isang buong pack kasi minsan ginagamit ko din sa ibang areas ng katawan ko na na gusto kong lagyan ng aloe vera. Kasi nagtitingin-tingin din ako sa mga video sa YouTube kung saan ba siya ginagamit. Well, anyway, dahil ito ay murang-mura lang naman. So, ayun nga, minsan tinatamad na tayo maghilamos pag uwi ng bahay. Tsaka minsan pang prep ng skin before ng makeup. I'm going to use this pagkatapos ng wipes. Yan, video. So, ayan. Ang bango kasi. May aloe vera talaga siya. Tagal ko na hindi nakakabili. Ayan. Yung Nivea Micellar. Yung mga magagaspang sa ilong besh, i-rub mo ng i-rub yan para matanggal. Ayun, namula na sila. Super addicted. QuickFX. Ayan, nakikita nyo naman lagi kong ginagamit to. So, ito naman yung lalagay ko. Uunahin ko yung No Shine Mattifier kasi super oily ng skin ko. Then, after that, ito namang Tinted Moisturizer. So, moisturize first. Ang bango nito, guys. May chamomile. Kasi may chamomile siya. Ang bango. Alam niyo yung pala. Yung sa rice. Pag naluto, ganong amoy. Next is the Tinted Moisturizer naman. So, ganun din. Kamay ko lang yung gagamitin ko. Kasi moisturizer lang naman. Konti lang din. So, ayan. Ayan. Mukha siyang matte, diba? Hindi yan talaga matte. Ano to? Nabili ko siya kanina sa Watson's. Tapos, ang shade niya is coffee. Hindi siya talaga matte. Tapos yung glitter, ayan, pinatungan ko siya ng glitters. Ito, ganun, yun din yung brand niya. Oh my girl, nail lacquer din siya. And gold glitters to Levels nakalagay. Walang nakalagay. Natakpan. Anyways, kaya siya naging matte. If you guys want it, na sa inyo na mismo. Kasi nainggit ako sa mga, actually sa mga Instagram, nakikita ko na yung mga matte nails. Akala ko yung mga, karamihan mga fake nails din siya. Kaya lang, yun nga, minsan, wala namang ganong available sa mga stores dito sa malapit sa amin. Kaya, ito yung nakita ko kanina. Pili ko, lagi ko magagamit to. So, Bobby Nails Basics Matte Top Coat. So, matte top coat. Ayan. Nakalagay yung matte talaga siya. So, instead, diba, yung gagamitin nyo dapat after ng nail polish, yung natural na kulay. Pero ito yung gamitin nyo, yan. So, pag nilagay nyo siya, magiging matte agad siya. And, ang ganda talaga. Yan, tuwan-tuwa ako. Feeling ko,
magagamit ko siya ng bongga. Living mixed dreams when I think of you and me. Don't wanna leave the world you see, and I will hold you down if love is still alive. It's all forgiven to my eyes. The tide has turned around. Just listen to the sound. Two hearts beating, beating time. Hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah. It's all forgiven to my eyes. Hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah. It's all forgiven. You and your wicked ways. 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 Wicked ways. You and your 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 wicked ways. Sit up. This is actually inspired by vlogger Ana Victorino. So, ginaya niya, yung gumawa siya ng PIA MIA inspired look, makeup tutorial, and I tried following it, although hindi ganun ka-perfect nung gaya nun sa kanya. Pero masaya ako kasi parang feeling ko satisfied naman ako sa ginawa ko sa makeup na to. So, I'm gonna show you now how I will remove my makeup. So, we will do that later. Just follow me on Instagram pala guys para makita niyo mga 1 minute. Kung ayaw niyo manood ng buong vlog, meron akong 1 minute na nilalagay sa Instagram ko, sa Instagram account ko, yung 24KD, Let's Be Friends, and also yung page ko, 24K. Ginawan ko na siya ng sariling page para hindi naman magulo pag magpo-post ako sa may Facebook ko na puro ano na lang. So, I made another account. Guys, please follow me, and if you're already a subscriber, don't forget to click. I'm gonna go ahead and make a get ready with me. Tapos yung mga pinabili ko, sinabi ko naman na before this video kanina doon sa Watsons. So, ayun, yun yung mga ginamit ko para sa makeup inspired look na to. And sobrang saya ko. By the way, ito pala, nabili ko nung nagkita kami ng friend ko sa
nadaanan ko lang to eh, maraming ganito. So, kung gusto niyo naman, ayan, kung gusto niyo bumili ng ganito guys, kasi cute-cutean siya. Uso ngayon to sa Instagram, pag kunyari nag-filming and everything, or may mga gusto ko yung inspired look. Ayan. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. Gising ng alas 12 ng madaling araw. It's my day off and that means mangungulit na naman ako sa inyo sa isa na namang vlogs na sana magustuhan nyo. Isa ng vlog na kung ano-ano lang may upload natin. Pero, thank you. Buti nandito ka po mag-comment dyan. Mag-comment kayo kung ano gusto nyo sabihin, kung ano yung gusto nyo gawin ko, kung tingin nyo kaya kong gawin to or pwede kong gawin to, i-comment nyo lang kung ano yung mga suggestions nyo para hindi naman tayo mawala ng concept o maubusan ng concept ngayong December Vlogmas. So, sana, kung may mga request kayo, gaya nyan, let's say, may kapatid kayo na nasa ibang bansa, ayun nga, inulit ko na naman. Kung gusto nila mag-request ng kahit na ano, wari, namimiss nilang kumain ng balot, 5 balot yan, kakainin ko yung balot na yan. Gusto nilang, basta kung ano yung gusto nilang, namimiss nilang gawin sa Pilipinas, or kayo, if ever OFW man kayo, pwede kong puntahan, may suggestions kayo, basta kaya ko gagawin ko guys, para sa inyo. So, ayun nga, thank you, at nandito na naman kayong lahat, at nakasubaybay. Thank you so much. Pag pala, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe tsaka sa Facebook ko tsaka sa Instagram para ayun, kung ano man pinagagawa ko sa buhay sa mga oras na yan. At least updated tayong lahat. And at the same time, updated na ako sa inyo guys kasi magiging palitan tayo ng pag-follow sa isa't isa. So, ayun, I'm gonna see you guys on my next video again. Thank you so much for watching. Thank you guys for watching. I'm gonna see you guys on my next video.